napadukot na ako. Yung pala, nagtitinda ka ng tape. Galing po ako ng ano eh. Market. Tapos, Ngayon. Oo, opo. Lakad lang. Lakad Grabe. lang. Tapos paikot, papuntang Garlica. Naku. Ikutan. Ay, lakad lang. Lakad ako. Tapos, pinasakay ako. Sabi ko, hindi ako sasakay kasi pag sasakay ako, wala akong binta. Pag sumakay ka, wala kang benta. Oo. Kaya naglalakad ka na lang. Lakad lang ako, araw-araw. Pero maganda na rin yun, sir, nga, kaysa nakahasal ako mahina. Nasanay ako sa trabaho. Sige, ganito. Kunin ko tong dalawa, bigyan kitang 500. Oo, pang ano mo. Di ba paano? 1, 2, 3, 4, 5. Parang di, wag na, ito lang, yung dalawa lang. Gagamitin ko lang sa bahay. Pang ano lang, para kahit pa paano may ano. Di ba pwedeng ano? Tawag dito, magkano na ba benta mo ngayon? Ano na po, 1.5 na eh. 1.5 na, benta lang yan o lahat na yan, kasama puhunan. Kasama pa puhunan dyan. Sa'yo na yan. Ang kukuhin ko ngayon, pinupot ko na. Pinukot yun ako. Bumili na. Boundary na. So bukas, pahinga na kayo. Paalam. Talagang ano ba yan, Nay? Nangungupahan lang ba kayo doon? Yung bahay na yung binigay sa amin. Pinsan niya. Minsan na asawa nyo? Opo. Binigay. Dito, sa tasan namin, paggawa namin. Kasi lagi ko nasunugan doon eh. Sa Pinas, lagi nasunugan doon. Yung kapatid, hindi pa rin sa dalawang bahay. Hanggang ngayon, hindi pa nga nasabot. Mga kabiyaya, mga kuwela, si Nanay. Anong pangalan niya, Nay? Dito ka, Nay. Uy, Joy? Nanay Joy. Ilan taon ka na, Nay? 54. 54. So nakita ko siya dito habang nagpapagawa ako ng motor ni Kuya Batusay. Habang nagpapagawa ako ng motor ni Kuya Batusay, nakita ko siya nito, naglalako siya ng... Magkano benta mo rito? 20. Ha? 20. 20 ang isa nito. Tapos ang kuha niya dito is 12. So bali 9 pesos ang tubo niya, no? Ayan. So pag umaga, saan ka nagsisimulang maglako, Nay? Ito sa tawag dun sa, may puntang sipay. Pupuntang C5. Di, ano yan, wait lang guys, naayos lang namin ni Nanay yung papuntang C5, tapos lakad lang. Opo. Puntang McKinley. McKinley. Market. Tapos yung bahay nyo, din sa Sarugan sa PNR. PNR. Yan, lakas ng hangin guys, pasensyahan nyo na, wala akong dalang mic. Gusto ko lang kasi ma-interview si Nanay, naawa ko sa ano niya. So, ano yan, maghapon, simula umaga. Pag matumal kuya, pag araw-araw magtinda, katulad ngayon, tagal maubos. Tagal maubos. Kaya Anong tawag dito, anong oras ka nag-i-start magtinda? alas 5. Alas 5 ng madaling araw hanggang Pag maubos, mauwi ako na alas 11, alas 11, alas 10. Opo, tangali. Pag ganito na, kasi matumal na eh. Kaya utang ka sa alas 2, alas 3. Uwi na sa bahay. Lakad lang yan. Buti na, hindi Pud na yung tsinelas ni Nanay, oh. Bawal kong Ilan mo anak niyo ulit? 3. 3. Opo, 2 may asawa. Tapos mga apo, 6. Lahat sa'yo, umasa yun. Ano trabaho nung may anak na? Yung isa, walang trabaho. Lang, pag nandun siya sa biyanan niya.
Tapos yung dalawa, may mga trabaho man din. May trabaho naman. Si tatay, housekeeping. Opo. Tapos yung dalawang apo ko nandyan. Bali apat na nandoon. Yung iba nandoon, yung dalawa. Gano'ng kabigat to na yun? Ano nga? Bababaan nyo nga muna. Sobrang bigat. Guys, ang bigat to. Tingnan mo yung bag ni nanay, oh. Ba't sila na to? Napunit na yan, sir, oh. Napunit na yung bag mo. Kung halimbawa, mapuntahan kita dun sa inyo. Mapuntahan kita dun. Pwede ba ako pumunta dun? Willing naman, ah. Anong araw ka Hindi, kung saan halimbawa, kapag i-chat nyo ako sa J. Guevara na Facebook. Wala akong sticker na dala eh. So, mamaya isusulat ko na lang. So, yan, sa isang araw, nakakailang magkano kang tinda nito? Makaupos ko yung minsan 300. 300 pieces. So, magkano kita mo na nun? Ano lang, Sa 9 pesos, may na... 1,000. Kita mo na yon sa isang araw. Pang-araw ko. Katulad dito. Pagkatubo ko nga rin to. Yan, ito, tubo mo pa to. Opo. Boundary na ako eh. Ano to, kapag kukuha ka doon sa kinukuha mo, babayaran agad. Magkano po pinupunan nyo minsan? Ang isa niyan, minsan pag may pira ako, 1,000, paruling ko muna yan. Pag lumago, kuha na naman ako. 1,000. Kung nakaiko na po. Ganun lang. Gano'ng kasakit yan dito na no? Ano lang yan. Ano na yung nyo? Sa kabuhat ito ng Ilang taon nyo na ito ginagawa? Mula nung lockdown. Mula nung lockdown. Wala mga trabaho. Matano po ba dati trabaho nyo? Ang trabaho ko dati, itlog. Titignan ng itlog. Oo, nadisgrasya niya ako dyan siguro. Nadisgrasya dito? Oo. Inano ako ng amo ko. Ipagamot niya ako. Tapos, ako ang istorya nila ako. Para parang gano'n lang. Ay, sunod. Pag wala akong paninda, nangihilot ko ako. Ha? Nangihilot. Nangihilot ka pag wala kang paninda. Opo. Paano yan? Magkano yung katayo? Medyo maulan-ulan talaga. Hindi sobra yung mo yan. Grabe. Nagpapagawa kasi ako ng yung motor kasi ni Kuya Batusay, kahit papano nagagamit-gamit ko yun. So, pinagawa ko dito, tapos nakita ko si nanay. Sabi ko, wasak-wasak yung bag. Ngayon, makikita naman yung bag niya. So, ano oras pa kayo uwi niyan? Gabi pa. Gabi pa kayo makakauwi niyan. Ito na lang, paubos ko na lang. Paubos ko na lang yan. Kasi bibili ako ng ulam mo. Hindi pa kumain na ho ba kayo? Tanghalian. Wala pa, nag-ano na ako, tinapay. Bakit? Dapat kailangan nyo laging malakas yung nyo. Oo. Lumi, Paris, ganyan. Wasak na rin yung bag nyo. Ilang taon na ho ba to sa inyo? Ilang taon na ho ba yung bag nyo? Ha? Binigay na ito sa customer ko. Binigay ng customer nyo. Ba't ano po ba dati lagayan nyo? Yung bag nga lang, yung kay Lani. Kay Lani? Oo, yan, natatanggal man. Naawa na sa akin, isa dito na nga. Punta dito. Nanay, sa iyo na lang yan. Wawa naman si nanay yan guys. Tingnan mo yung niya. Kala ko kanina kung ano yung dala-dala ni nanay na nilalako niya. Kala ko kung ano yung dala-dala niya. Sabi ko, akala ko nga kanina na tawag dito, sabi ko, bigla si nanay. Sabi ko, akala ko yung pangmamalimos na po. Di ba nakita nyo kanina padukot na ako, yung pala nagtitinda ka ng tayo. Galing po ako ng market. Tapos, Ngayon. Oo, opo. Lakad lang. Lakad lang. Grabe. Tapos paikot, papuntang Marlica. Naku, Bikutan. Lakad lang. But. Lakad ako. Tapos, pinasakay ako. Sabi ko, hindi ako sasakay kasi pag sasakay ako, wala akong benta. Pag sumakay ka, wala kang benta. Oo. Kaya
naglalakad ka na lang. Naglalakad lang ako, araw-araw. Pero maganda na rin yun, sir, nga, kaysa ano lang sa bahay, pala akong nahina. Nasanay ako sa trabaho. Sige, ito. Kunin ko tong dalawa, bigyan kitang 500. Oo, pang ano mo. Kahit pa paano, 1, 2, 3, 4, 5. Parang hindi, wag na, ito lang, yung dalawa lang. Gagamitin ko lang sa bahay. Pang ano lang, para kahit pa paano may ano. Di ba pwedeng ano? Tawag dito, magkano na ba benta mo ngayon? Ano na ito, 1.5 na eh. 1.5 na. Benta lang yan o lahat na yan kasama puhunan. Kasama pa puhunan dyan. Sa'yo na yan. Ang tubuhan ko ngayon, binukod ko na. Binukod nyo na po. Boundary na. Boundary na. So bukas pahinga na kayo. Hindi ko pa alam. Talagang ano ba yan, Nay? Nangungupahan lang ba kayo doon? Kasi yung bahay na yung binigay sa amin. Pinsan niya. Minsan na asawa nyo? Opo. Binigay. Patasaan namin, paggawa namin. Kasi lagi ko nasunugan doon eh. Sa Pinar, lagi nasunugan doon. Yung kapatid, yung ipak ko rin sa dalawang bahay. Hanggang ngayon, hindi pa nga natapos. Umupo pa rin sila. So ganito, i-chat nyo ako ha. Bibigyan kita mamaya ng ano. Bibigyan kita ng papel. Tapos lagay ko yung pangalan ko doon. I-add nyo ako sa Facebook para mapuntahan kita doon. Itas mo na kita kung wala kong paninda. Oo. Para nandun ako. Para mabigyan din kitang bag. Para wasak-wasak na yan, no? Ang bigat, guys. Ganun nyo. Grabe yung bigat. Puno pa nga yan kanina eh. Puno pa to kanina. Dito pa. Yun o, bigat guys. So, tingnan nyo. Halimbawa, isang kamay ko yan, o. Tingnan mo. Yung tela. Wasak-wasak na. Dami pa pala na yun. Oo. Ilan pa to? Ilang piraso pa to? Ano naman, 40. 40 pieces. So, yan. Ngayon, magtitinda ka pa. Oo. Papunta na ako. Pasukin ko. Tapos daan mo na ako palengke. Nantay ko na yung... Pasensyahan mo na muna yung binigay ko sa iyo kasi sakto lang kasi yung nagpagawa lang talaga ako. So bukas, titinda ka pa rin. Dahil mong binubuhay talaga na yan. Dahil talaga. Ano na, Binubuhay niya yun, no? Sobra. Ano nga, kapag-anak. Yung pinsan ko namatay. Nasunugan. Opo. Nabinat siya ba? Ngayon na, para siya natuma. Bago panganak pa ba naman, isang buwan pa lang. Namatay siya. Tapos ako nagagatas. Gabi, binigyan ko sa yung gatas. Sa ulam. Hindi niya ito pa guys ha. Sa payat ni nanay. Siguro yung nasa harapan niya na binubuhat niya maabot siguro ng 30 yan. 30 kilos, no? 40? Kita mo, ang bigat oh. Tingnan nyo, may kita nyo lang oh. Diba? Grabe yung ano ni nanay. Wawa naman. Nakapunta ka doon sir kasi yung yan ko sa pinsan ko anak. Pinsan ng? Ang pinsan ko. Pinsan nyo, bakit anong meron? Maraming mga anak din ay. Ang maraming tatay, anak. Oo, nahirap-hirap pagkain kasi yung tatay niya. Ay, Ba't ba asawa tayo niya, nyo magganito na lang? Hindi nyo may iwanan mga anak niya, bantay. Mainit na dito, Nay. Tay, sa kabila. Oh. Mainit na. Mainit dito. Yung kinanay, oh. Wawa naman. Ito kami sa gilid ng kalsada. So, sige na, Nay. Ito na lang kunin ko. I-chat mo na lang ako, ha? I-chat mo na lang ako sa Facebook ko para matulungan kita. Pupunta kami doon ni Boy Sardinas. May isang grupo kasi kami. Isang grupo kami ng mga vlogger dito sa Taguig. Mga charity. So yun na lang, sige. Ingat kayo nanay ha. Eh, saan ba? Yung sulat ang Nga pala, sige, susulat ko na lang. Yan po guys, hanggang dito na lang to. Abangan nyo po yung pagpunta ko dun sa bahay ni nanay. Kumuha lang akong dalawa, pang konsumo lang, pang pwedeng magamit sa bahay kasi kailangan ko rin to. So yun, maraming salamat.